kami ni Mr. Jap. Pupunta kami ngayon ng Texas Roadhouse na restaurant. Kasi may gift card kami doon. Hindi namin pinaplano na kumain without the gift card today. Kasi ang tagal na naming sinasabi na pupunta kami doon para magamit yung gift card. So anyways, on the way na kami doon ngayon. Nagpagas lang kami kasi yung magaling na Mr. dito hindi nagpagas. Wala na. 5 miles 5 miles na lang bago ka ma-empty, no? So, anyways, ayun, magde-date lang kami and I'll talk to you guys later. Guys, so may mali dito. Something wrong. Andito kami sa Texas Roadhouse and then sabi ni Jap, check mo nga yung gift card kung saan, kung tama ba to. Yun pala, Yard House, hindi Texas Roadhouse. Ewan ko kung saan natin nakakuha yung idea na Texas Roadhouse. Kasi, I don't know. May house kasi sila pareho. So, eto, magpupunta na kami sa Yard House ngayon. Ang layo pa naman ang din-drive namin kasi may ginagawang road dito. So, paikot-ikot kami. So, ngayon, aalis na naman kami uli. Pupunta kami sa Yard House. No, love. Yard house. Yard House, ha? Okay. Okay. Copy that. So, hindi pa kami nakakadating. Siguro 23 minutes away pa. So, ayun guys. Update ko na lang kayo pag dumating na kami dun sa tamang restaurant. Park lang namin dito. Medyo malayo-layo. Actually, hindi naman masyado. Sakto lang, no? Sakto lang. Nandito na kami sa mall. Sa mall pala tong Yard House. Nakita namin to before, pero na-confuse lang pala tayo. Mali-mali ah. Mali-mali. Yung Yard House, guys, as in, katabi ng Sephora. Excited ka na? Pwede na ba kumain? Wings na naman. Hindi ka mahilig sa wings? No, I ain't. Hi guys! Nandito na kami sa car ngayon ni Jap. So, tapos na kami kumain. Grabe, busog na busog kami. Alam nyo ba guys, $50 yung gift card namin. Nalaka, nakikita ko dito. Nangungulangot si Jap, guys. So anyways, $50 yung gift card namin. Tapos, ang total nung kinain namin is $53. So, $3 lang yung dinagdag namin. Grabe, akala namin mag-over kami. Pero ang galing-galing natin umorder na. Yes, high five. So, ngayon pupunta na kami ng Pichanga kasi maglalakad-lakad kami doon. And then later, I think bibili ako ng school supplies. At least yun yung plan ngayon.
Magwawaldas lang kami ng pera. Wow! Madami kang wawaldasin, be. Ano kasi, puno mo na dun sa attache case. Wow! Kailangan na mawasan. Sige. Ay, grabe. Sige. Ang hirap sa buhay na. Hi guys! So, paalis na kami ng Pichanga ngayon. Pupunta kami ng Target. Hindi, pupunta kami ng Target kasi maghahanap ako ng mga school supplies na kailangan ko. Mainly, I think, bibilin ko lang doon yung mga notebook, yung mga ganon. So, I'll talk to you guys later kasi nagda-drive na si Jap. Hinahanap pa namin yung exit. Oh no! Inland Valley. It's your patient! It's my patient. Oh my God. Father. Are you excited? I don't want to go to work. I'm back tomorrow. I'll see you tomorrow, guys. Guys, panay pang Halloween na. Ang ginagawa mo dyan? Ah. Hi guys! So, nandito na kami sa bahay ngayon. I-end ko na tong vlog kasi mag-ano pa ako ng laundry para makapasok si Jap bukas. Wala na kasi siyang uniform. So, anyways, thank you guys so much for watching. I'll see you on the next video. Bye!